ordered sa Lazada to 800 including shipping 950, almost 950. So open na natin. Open lang. Open. 950. Open lang. Electric fan. Papi, this is na. Sino? Electric fan, no? Then, 12. 12. Di ba buho, di ano? Ang panting, di ba yung ano? Di, na lang, oh. Basta na-defloss ko, di kang ani daw, left, right, left. Kung nga pinasok mo sa iten, di kang ani, Christopher. Ano lang pa ito sa Papa, gua o video taka pang picture. Papa ba? Yeah, uba di eh. Tingnan mo, sige pang picture. Ano ka ba? Ha. Nalang po. Mga, buksan lang po. Get you, ha? Tapos yung kahit niya, tingnan natin ilang kahit tingnan mo, ba't yung backward lang? Ayun, buksan yung backward. Backward siya. Tapos, ito, ang little size of this. Diba sa square? That's my tape. But ang seller ay from Dimasalang Street, Manila. Dami. Dimasalang Street, Manila. Box fan, Eureka box fan. Unang isa ko, may red, may brown, no? Ito, red to. Red color na electric fan, no? Red color. Red color hindi same sa room. Red color. Para talo. Warranty card. Ang laman ng box, warranty card plus mismong equipment. So, it's the same, but this red. This. EBF 12 ECO Eureka. 12 Eureka. inches box fan. It is red, but it is same. 45. That's number 2, right? It's same. 45 watts. Same. 2.3 kilos ang weight niya. Meron na kami nito yung brown. So ito, color red to. But it is Maganda. red. Pangit tingnan sa picture. Ang ganda-ganda lang pa sa actual. Decent naman tingnan. This is on the red shape, but it is same. Ito po. Testing natin. Paikutin natin. Ito lang pinipindot. Paikutin. 3, 2, 1. Mukha same lang po. 1. It's same. Mukha ganyan lang po siya. Pero pwede siya. Habang on-off. Pwede siya. 2 0 1. It's
but it's red. It's not the same size. It's just red, but you cannot. It's called red. So, ulitin na natin ang specs. And specs here. 45 watts, 2.3 kilos, and then ang size 392 by 155 by 464. So, ito yun. 464 daw. So, laban lang ng box niya. Mismong unit plus warranty card. Warranty card. Mas maganda to kaysa sa mga tough mama. Ito yung specs niya sa likod pa. Nakikita nyo, ito. Size 305mm, 45 watts, and then voltage ng 220. Model number EBF120. ECO, Eureka. Maganda yun, eh? For comparison, ito yung tough mama. Ito yung tough mama. After wala pang less than isang tubig siguro, nasira agad to. So, yung pang turn ng speed. Ito yung itsura niya. Yung plastic niya. Light eh. Ito parang mas matibay eh. Tsaka yung mas maganda yung itsura. Yung para dito. So anyway, ito yung nabili natin. Bili ko dati dito sa 800. Ito 850 plus shipping nasa 950. So mas better to. So kung sa compare, better to.